Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Liloy. Taong 1984, Tiaong, Quezon. Magandang hapon po, Pinuno. Ipagpaumanhin mo kung hindi maayos ang pagkakasulat ko. Hindi ako manunulat at sa ngayon, isa lang akong simpleng mekaniko. Kaya ko naman naisipan na magpadala ng kwento sa pagbabakasakaling maibabahagi mo ito sa channel mo. Sa totoo lang, matagal mo na akong tagahanga mula pa nung pandemya. At hindi lang ako naglalakas loob na magbahagi noon dahil akala ko lahat ng kwento mo gawa-gawa lang. Bunga ng malikot na imahinasyon kumbaga. Pero nitong mga nagdaang taon, napatunayan ko na lahat ng mga kwentong na ibabahagi mo ay pawang totoo. Hindi ko kailangan ng patunay, Pinuno, dahil ako mismo ang magpapatunay nito. Sa taong 1984, isa akong tindero sa terminal ng mga sasakyan sa Tiaong. Minsan kung wala kami roong kinikita, lumuluwas kami ng bayan para makapaghanap buhay lang. Mahirap ang pinagmulan kong pamilya, kaya marunong ako magpahalaga sa bawat sentimong nakukuha ko. Hindi biro ang araw-araw naming ginagawa dahil noong mga panahong yon, mula sa Tiaong, naglalakad kami papuntang Padre Garcia. Lumuluwas din kami ng Lipa at kapag sinisipag-sipag kami, nakakarating kami ng Balagtas sa Batangas. Isang buong araw na lakaran ito, kaya kung mahina-hina ang tuhod mo, paniguradong hindi mo ito kakayanin. Nakadepende rin sa layo ng pupuntahan ang mga dala namin. Kapag bumibisita kami ng Balagtas, ginagamit namin ang kalabaw ni Itay. 3 kaming nakasakay doon, kaya hindi naman gaanong nahihirapan ang aming alaga. Kaso lang sa sobrang kupad nito, mabuburyong ka talaga kakaisip ng mga gagawin mo. At nga pala, hindi kami madalas maglakad doon patungong Balagtas. Siyempre, may mga transportasyon na nun, kaya sumasakay na rin kami. Yun nga lang kapag kapos, napipilitan kaming gumamit ng alaga namin. Wala kailangan talagang magsakripisyo para merong kitain. Aminado ako, Pinuno, na kapos ako sa karunungan. Hanggang grade 6 lang ako, kaya masasabi na rin nating wala akong pinag-aralan. Mangmang kumbaga, pero sa kabila nito, meron akong mga bagay na maipagmamalaki na wala ang iba. Ito ay ang pamana ng mutya ng tatay ko na hanggang sa ngayon ay dala-dala ko. Naipamana ito sa akin noong nagkasakit ng malubha ang aking ama. Bandang buwan ng Marso yon, kaya halos ilang araw din kaming walang kinita. Bilang panganay, sa akin napunta ang lahat ng pasanin ng pamilya. Mabaliw-baliw na ako kakaisip kung saan ako kukuha ng pera para sa pagpapagamot sa aking ama. Ngunit habang abala ko sa pagtatrabaho, tinawag ako nito. Nung marinig ko yon, dali-dali akong tumugon. Kaagad akong nakarating sa kanyang silid na kinakaratayan at dito ko nakita ang kalunos-lunos niyang sitwasyon. Sa loob ng 1 buwang pagpapahirap ng kanyang karamdaman, hindi na siya halos makilala. Butot balat na ang pangangatawan, humpak na ang pisngi, at halos baon na sa bungo niya ang kanyang mga mata. Malaking tao ang aking ama, kaya nung makita ko ito sa ganoong kalagayan, hindi ko maisip kung ano ang gagawin ko. Maya-maya pa, pinaalis ng tatay ko ang lahat ng mga kapatid kong nagmamasid sa tabi ko. Kagad naman yung umalis, hanggang sa maisarado na nito ang pinto. Akala ko may mga sasabihin lang itong sekreto, pero pagtitigan naming dalawa, nagpumilit itong bumangon. Habang ginagawa niya ito, rinig na rinig ko ang paglagatok ng bawat piraso ng kanyang buto. Tay, huwag mong pilitin kung hindi mo kaya. Pwede ka namang magsalita ng nakahiga. Ayos lang ako, anak. Huwag mo akong alalahanin. Importante ang mga bagay na ihahabiling ko.
Kaya gusto kitang makausap ng maayos at klaro. Nang marinig ko ito, namalayan ko na lang na nakaupo na siya. Dito ko na rin nalanghap ang malakas na amoy ng nana mula sa mga sugat niya sa likod. Sinabayan pa ito ng amoy lupa niyang katawan at mga duming nagkalat sa paligid. Hindi ko alam kung papaano ilalarawan ang amoy na yon, kaya bahala na kayong mag-isip. Habang nakatingin ako sa kanya, halos pigil hininga ako para lamang hindi masuka. Ayaw kasi ng tatay ko na pinandidirihan siya, kaya hindi ako nagpakita ng kahit na anong kilos na ikakalungkot niya. Matapos nun, dahan-dahan ko namang napakibagayan ang amoy. Sa isip-isip ko, saglit lang naman ang titiisin ko, kaya wag na akong mag-inarte. Ilang minuto pa ang lumipas. Laking gulat ko na lamang nang makita ko itong may nilulukot na bagay sa loob ng sugat niya sa bewang. Habang ginagawa ito ng tatay ko, kitang-kita ko ang matinding pagtitiis na pilit niyang pinangingibabawan. Dala ng aking pag-aalala, sinubukan ko siyang pigilan pero sinabihan ako nito na huwag makialam hanggang sa madukot na nito ang bagay na kanyang hinahanap. Bago niya ito ibigay sa akin, pinakuha niya muna ako ng tubig para ito ay mahugasan. At nang malinis na niya ito, nakita ko ang isang piraso ng ginto na may figura ng santo at itim na bato sa pinakagitnang bahagi nito. Nakaukit din sa ibabaw ng ginto ang mga simbolo na hindi ko halos maunawaan. Pag-abot nito sa akin ng tatay ko, kagad itong nagsalita ng pabulong pero klarong-klaro. Anak, yan ang pamana ko sa iyo. Ingatan mo dahil yan ang magliligtas sa inyo ng mga kapatid mo. Malapit na akong mawala, anak. Kaya mula ngayon sa iyo ko na ipagkakatiwala ang lahat. Sa ilalim nitong hinihigaan ko, may makikita kang isang libro. Basahin mo ito kapag wala na ako. Sige na, itago mo na yan at baka makita pa yan ng mga kapatid mo. Nang marinig ko ang sinabi ng tatay ko, hindi ako kaagad nakapagsalita. Nalilito man, pilit ko siyang pinagkatiwalaan. Kalaunan, pagbalik niya sa kanyang higaan, tsaka naman pumasok ang aking mga kapatid. Wala akong napansing pagdududa sa kanila, kaya di na rin ako nagtagal sa lugar. Pagbalik ko sa aking silid, tsaka ko inusisa ang munting regalo ng tatay ko. Purong ginto yun, pinuno. At sa maniwala man kayo o hindi, sinubukan ko yun isang noon ding mismong araw. Pero imbis na makakuha ko ng pera pampagamot sa kanya, napagalitan pa ako nung may-ari ng sanlaan. Ang sabi pa nun sa akin, "Nagdodroga ka ba? Bakit ka nagsasanla ng bato? Sira na ba ang ulo mo? Umalis ka na nga rito, baka matsinelas pa kita." Hindi ko alam kung bakit yun nasabi ng may-ari. Gayong hindi ako pwedeng magkamali sa daladala ko. Kaya imbis na magpumilit, nagdesisyon na akong bumalik ng bahay. Ilang araw ko ring daladala ang bigay ng tatay ko hanggang sa lumipas ang 2 linggo, pumanaw na nga ito. Nagtitinda ako nun, kaya sa aming magkakapatid, ako ang huling nakaalam ng pagpanaw ng aking ama. Nang marinig ko ang balita, kagad akong umuwi. Umiiyak ako nun at parang wala sa sarili. Blanko ang isip ko. Hindi ko alam kung ano ang mga gagawin ko. Maya-maya pa, nang makita ko na ang labi, nakita ko si Itay na napakapayapa. Yun bang parang tanggap na niya ang kapalaran ng buhay niya. Kaya imbis na humagulgol sa pag-iyak, napanatag na rin ang aking kalooban. Inisip ko na lang, malaya na siya sa lahat. At kahit hindi na namin siya kapiling, alam ko na mananatili siya sa aming tabi. 6 na araw namin siyang pinaglamayan bago tuluyang ilibing.
At nang maihatid na namin siya sa huling hantungan, tsaka namin iniligpit ang lahat ng kanyang mga gamit. Habang ginagawa namin ito, doon ko nakita ang librong tinutukoy niya. Bago pa man ito makita ng mga kapatid ko, pasimple ko na itong isinilid sa bulsa. Matapos nun, ipinagpatuloy ko ang aking ginagawa para hindi sila makahalata. Kinagabihan habang nagpapahinga ako sa labas, dito ko na binuklat ang libro. Unang pahina, nakasaad ang liham ng pamamaalam ng aking ama. Hindi ko alam kung kailan niya ito isinulat pero ang duda ko, nung nagkasakit na siya. Isinaad niya rito ang mga rason kung bakit siya nagkasakit, sino-sino ang kanyang mga nakaaway, at kung bakit siya nito natalo. Ipinaliwanag din ito sa akin, hindi pangkaligtasan ang anting-anting na natanggap ko dahil ito ay purong pangkombate. Kaya niyang paslangin ang mga umargabyado sa kanya, ngunit hindi niya ito ginawa. Ang dahilan ng aking ama, may mga inosente itong anak na umaasa rito. Kaya sa bandang huli, nalinlang at naisahan siya nito. Kalahating mambabarang at aswangang nakalaban niya, kaya yung sakit na nakuha niya, mabilis na kumalat hanggang sa hindi niya na ito napigilan pa. Sinubukan niya ang lahat ng pamamaraan, ngunit sa bandang huli nabigo siya hanggang sa sumuko na rin ang kanyang katawan. Nang mabasa ko ang lahat ng yon, hindi ko alam ang gagawin. Basta isa lang ang naisip ko, pagbabayarin ko yung taong may gawa nito. At sa pagpapatuloy ng aking pananaliksik, dito ko nalaman ang abilidad ng kanyang anting-anting. Espesyal ang kargang yon ng aking ama dahil yung itim na bato na nagsisilbi nitong tampok ay hiyas ng itim na ipo-ipo, isang malakas na uri ng karga ng kaliwa. Bago ko ito gamitin, nabasa ko ang katakatakot na rebueltang maaaring maibigay nito sa gumagamit. Pero ang kapalit ng mga rebueltang yon ay ang tiyak na pagkawasak ng aking kaaway. Hindi ko rin ito basta-bastang mapapagana sa kadahilan ng kalahati ng kaluluwa ang kailangan mong ipagkasundo sa dyablo para mapanghawakan ito. Nung mabasa ko yon, di ako nagdalawang isip. 7 araw ang lumipas, isinagawa ko ang ritual sa paanan ng bundok. Biyernes ng gabi nung isa katuparan ko ito, at ang naging sakses sa mga ginawa ko ay tanging ako. Maniwala kayo o hindi, simple lang ang pagtawag ng demonyo. Kahit sino sa inyo magagawa ito, basta hawak nyo ang pinakamahalagang sangkap. At yon ay ang matinding puot laban sa inyong kapwa. Kahit hindi ka na gumamit ng mga sangkap, basta meron ka nito, papakinggan ka ng lahat. Ang kaso lang, iba ang ritual na ginawa ko. Hindi ito dulot ng desperasyon, kundi dulot ito ng kagustuhan ko na makapagbigay ng hustisya sa aking ama at makuha ang basbas mula sa kapangyarihang bigay niya. Maging ako man nun, nagmamalabis na mahawakan ko ang kapangyarihang minsan niyang tinaglay. Sa loob ng 2 oras na pagdarasal, unti-unti nang nagbago ang sitwasyon ng paligid. Lumakas ang simoy ng hangin, panaka-naka na ang pag-ulan, at nagiging maligalig na ang kalangitan. Nawala ang lahat ng ito nang makita ko ng umahon sa gitna ng apoy ang demonyong tinatawag ko. At nung may sakatuparan ko na ito, kaagad itong lumapit sa akin. Tinikman nito ang aking dugo bago nito kunin ang kalahati ng aking kaluluwa. Nang mapanghawakan na ito ng nilalang, naglaho ito sa isang kisap mata. Bumalik sa normal ang paligid hanggang sa maramdaman ko na nagkaroon na ng pagbabago ang katawan ko. Tumalas ang aking pangamoy, malayo na ang saklaw ng aking paningin, at lumakas ng husto ang aking katawan sa puntong hindi na ako nakakaramdam ng pagod. Nagkaroon na rin ako ng interes sa dugo ng tao hanggang sa mamalayan ko na lang na unti-unti na nitong binabago ang aking pagkatao. Pagkaraan ng 3 araw,
Hindi na ako nagkaroon ng maayos na tulog. Tuwing umaga nang hihina ako, pero kapag kagabi, napakalakas ko. Hindi rin ako mapakali. Animoy gusto ko noong pumunta sa kung saan saang dako. At sa maniwala man kayo o hindi, sa loob ng kalahating oras, nakarating ako sa mga kalapit bayan. Sa mga lugar na yon, naglalakad ako ng 10 oras. Nakikipagkilala sa mga tao, lalo na sa mga individual na napapariwara na ang buhay. Inakala ko noon na tama ang ginagawa ko, kaya hindi ako nagkaroon ng anumang pagdududa. Hanggang sa isang gabi, lumakas ng lumakas ang kagustuhan kong makainom ng dugo ng tao. Hindi ko yun kayang pigilan at habang tumatagal para na akong nababaliw. Kaya naman sa halip na magmatigas, unti-unti na rin akong nadala ng aking sarili. Hanggang sa nakapatay na nga ako ng tao. Isang bata ang naging biktima ko. Sapilitan ko itong kinuha sa kanilang bahay para patayin at kunin ang dugo. Yung sobra nitong katawan, inihulog ko sa pundasyon ng isang gusali sa bayan. Kaya kinaumagahan nun, inakala ng mga taong nagtatrabaho roon, parte ito ng ritual na tinatawag nilang padalugo para tumibay ang pundasyon. Walang nag-akala na isang demonyong nagbabalat kayong tao ang gumawa nito. Pagkatapos kong makatikim ng dugo sa kauna-unahang pagkakataon, nakaramdam ako ng hindi masukat na saya at sigla. Pakiramdam ko noon, umangat ang aking kamalayan sa mas mataas na antas, higit sa isang tao. Kaya ang tingin ko sa aking kapwa, hindi na bababa sa tingin ko sa isang hayop. Pagkaraan ng ilang araw, malayong malayo na ako sa aking sarili. Hindi na ako nagtatrabaho, pabigat na ako sa aking mga magulang, at higit sa lahat, nagiging salot na ako sa lipunan. Madalas akong masabak sa gulo dahil sa mabilis na pagbaba ng emosyon ko. Basta kapag nakakita ako ng tao na hindi ko gusto, kaagad ko tong sinusunggaban at sinasaktan. Minsan nga, napipilitan na rin gumante ang mga ito at umabot na rin sa puntong pinagbalakan na nila akong paslangin. Ngunit ang ginawa ng mga taong yon ay isang malaking pagkakamali. Dahil nung sinalakay nila ako, hindi na sila nakabalik sa kani-kanilang mga pamilya. Inilibing ko ang labi nila sa isang masukal na parte ng palayan bago ko ito iwan. At magmula noon, hindi na sila natagpuan. Ang mga dugo namang nakuha ko sa kanila, napakinabangan ko sa loob ng ilang buwan. Ito ang nagsisilbi kong delikasiya kapag nananawa ako sa pagkaing niluluto ng aking ina. Kalaunan, ang ganoong sitwasyon ay kinasanayan ko hanggang sa mapukaw na nito ang atensyon ng aswang na pumaslang sa aking ama. Labis na nabahala ang nilalang dahil alam nila na hindi ako maawain kagaya ng tatay ko. Napilitan na rin itong lumabas ng bayan para lamang matakasan ang mga kasalanan nito sa akin. Ngunit gaano man kalayo ang puntahan nila, matutunugan at matutunugan ko pa rin sila. Ang hindi nila alam, sa unang araw na napanghawakan ko ang ganoong kapangyarihan, sila kaagad ang minarkahan ko. At habang ako'y nagpapalakas, hinayaan ko silang matakot dulot ng mga kwentong may kaugnayan sa aking pag-iral. Kaya sa madaling sabi, lahat yon ay sumasang-ayon sa aking plano. Hindi ko sila direktang inaatake, pinuno, dahil ang nais ko, maunawaan nila ang galit ko. Kaya naman pag-alis ng pamilya ng taong pumatay sa aking ama, kaagad akong sumunod. Hindi ko na inisip o pinagtuunan ng pansin ng payo ng aking ina na alam ko rin namang para sa aking kapakanan. Basta ang nais ko nun, masundan ang aking kalaban at mapagbayad ito sa pinakamasakit na paraan. Pag-alis ko ng Tiaong, dito na rin nagsimulang magbago ang aking buhay. Hindi ito naging madali pero pinilit kong masanay. Sa puso ko kasi noon, ito lang ang alam kong paraan para maibsan ang puot
at galit na aking nararamdaman. Ilang araw ko ring hinanap ang aking kalaban hanggang sa makarating ako sa bayan ng Dakanlaw. Milya-milya ang layo nito sa aming tahanan pero wala akong pakialam. Ito rin ang unang beses na makarating ako roon, ngunit dahil sa aking karga, wala akong naging pag-aalinlangan. Pagkaraan ng 1 linggo kong pananatili, naamoy kong nagtatago sa buntok ng Batulaw ang aking kalaban. Sabi ng mga nakausap ko, may isang baryo roon ng purong mga aswang ang nakatira. Matagal na itong pinangingilagan ng mga tao at hindi ito pinapangahasang pag-usapan. Babala pa sa akin ng mga ito, huwag na huwag akong magsasayang ng oras na tumungo roon dahil pagsisisihan ko ng malaki ang aking magiging kapangasan. Ngunit imbis na masindak, kasyual ko lang silang sinagot ng, "Bakit naman ako matatakot? Hindi ako may kasalanan. At kaya ko to ginagawa para maningil ng mga utang. Buhay ang kinuha. Buhay din ang magiging kapalit." Nang marinig ito ng mga taong aking nakausap, wala nang umimik sa kanila. Literal na hinayaan na lang nila ako hanggang sa magkahiwalay na kami ng landas. Pag-alis ko noon sa bayan, kaagad akong tumungo sa lugar malapit sa kinaroroonan ng bundok Batulaw. Nagtagal ako roon ng ilang araw bago ako nagdesisyong lumapit. At sa aking paglalakad, marami akong mga magsasakang nakilala at nakasalubong. Lahat ito iisa lang ang sinasabi sa akin pero hindi ako nakinig. Nang marating ko ang paanan, kaagad na sumalubong sa akin ang sukal ng paligid. Malayo ang lugar sa sibilisasyon at bihirang-bihira lang ang mga taong pumupunta roon. Subalit pagtungtong ng gabi, may nakita akong isang parte ng bundok na binabalot ng liwanag. Nagmumula ito sa mga sulo kung hindi ako nagkakamali. Kaya nang makita ko ito, kaagad kong nakumpirma na yun na ang baryo na aking hinahanap. Inaasahan ko rin na magiging mapanganib ang lakad kong yun. Kaya bago ako tumuloy, ginamit ko ang isa sa pinakamalakas na abilidad ng aking anting-anting. At ito ay ang pagtawag ng mga nilalang na gubat na tinatawag na mga darago. Narinig niyo na ba ito, Pinuno? Malamang sa malamang hindi pa. Bueno, ilalahad ko sa inyo ang tungkol sa mga nilalang na ito. Ang mga darago ay itim na engkanto. Kumakain ito ng tao, mapanlinlang at mapanligaw sa gubat. Likas na masasama at higit sa lahat kaaway ng mga aswang. Matagal nang may digmaan sa pagitan ng mga darago at aswang. Dahil ang gusto ng mga nilalang na ito ay makuha ang balat kayo ng kanilang kalaban. Nais nila itong gawin dahil hangad at pinapangarap nila na mamuhay sa mundo ng mga tao. Gusto nilang makisalamuha. Ang problema, hindi sila marunong gumawa ng balat kayo. Kaya para maisakatuparan ito, nagnanakaw sila. At ang nilalang na maaari nilang pagnakawan ay ang mga aswang. Kaya ko ito natawag dahil ang mutya sa aking anting-anting ay sinusunod din ng mga nilalang na ito. Nga pala, katulad lang din natin sila. May mga kamay at binti pero nagkakaiba lang pagdating sa kulay ng balat. Dahil ang mga darago ay kulay itim at pula. May nagniningas na mga mata, matatalas at mahahabang mga pangil at nababalot ng makapal na balahibo. May mga buntot din ito at kapag sila'y naglalakad, may sumusunod sa kanilang mga anino. Ang aninong yon, Pinuno, ang kanilang nagsisilbing buhay sa mundong ito. Matapos kong masilayan ang 10 darago, kagad na akong lumakad. Napakatapang ko nun dahil alam ko na ang aking mga alagad ay hindi mga ordinaryo. Malayo pa lang, narinig na ako ng aking mga kaaway, kaya sa baryong nakikita ko, kaagad na nagkagulo ang mga nilalang na nakatira. Isa-isa itong nagsilabasan sa kanilang mga lungga para ako'y pagtulungan.
Kaagad na sumiklab ang labanan sa pagitan namin hanggang sa hindi ko na masilayan ang mga tinawag kong nilalang. Gayunpaman hindi ko na sila inalala dahil sa isip-isip ko, mga instrumento ko lamang sila. Nagpatuloy ang aming labanan sa loob ng ilang minuto hanggang sa paisa-isa. Nakita ko na ang mga kasamahan ko na pinapatay ang mga aswang na nangangahas na lumapit at umatake sa akin. Nung makita ko ito, kaswal na akong naglakad na parabang walang inaalala. At nang mapasok ko na ang baryo, dito ko nakita ang grupo ng mga aswang na nagkukumpulan. Bawat isa sa mga ito halatadong nasisindak sa aking pagdating. Sa aking paglalakad papalapit, isa-isang pinagpapapatay ng mga darago ang mga kababaihan at batang nadadaanan nila. Maya-maya pa, nang hindi na ito maatim ng mga taga roon, dito na ako kinompronta ng isa sa mga kauri nila. Ano ang nagawa naming kasalanan? Bakit kinaganito mo kami? Nang marinig ko ito, kaagad kong itinuro ang taong utak sa pagkamatay ng aking ama. Matapos nun, inabisuhan ko ang aking kausap sa mga totoo kong rason. Ang kadugo niyong yan, ang siyang dahilan ng pagkamatay ng mga kasamahan ninyo. Huwag kayo magalit sa akin dahil ang hangarin ko, mabigyan ng hustisya ang aking ama. Matapos ko itong mailahad sa kanila, ora mismo sinuka nila ang kalahi nilang yon. Sila na ang dumakip sa mga ito para harap-harapang ipresenta sa akin. At nang makita ko ito, kaagad ko itong tinanggap. Pagkatapos tumalikod ako sa kanilang baryo na parang walang nangyari. Dali-dali na rin akong naglakad hanggang sa makalayo na ako rito. Ilang araw ang dumaan, tinahak ko ang kagubatan. Nagpakalayo-layo ako hanggang sa marating namin ang isang lugar na napakalayo na sa sibilisasyon ng tao. Sa madaling sabi, purong ilang na lang ang lugar na yon. Alam ko ring wala nang nakakapunta roon dahil bawat parte ng lugar walang bakas ng kahit na sinong dumaan. Nang mapagtanto ko ito, tsaka ako humanap ng pwesto kung saan ko itatali ang aking mga bihag. Ginapos ko ang mga ito sa sanga ng puno na kung saan 6 na araw ko silang kinutom. Pagbalik ko roon, patay na ang 2 anak nito. Yung tao namang pumatay sa aking ama, hinang-hina na. Nadatnan ko siyang kinakain ang sarili niyang asawa. Malayo pa lang nanlilisik na ang tingin nito sa akin na parabang gustong-gusto na akong kainin ito ng buo. Pero sa halip na masindak at matakot, kaswal ko siyang nilapitan ng walang kahit na anong kaba sa katawan. Kumusta ang kalagayan mo dyan, kaibigan? Ramdam mo na ba ang puot ko? Demonyo ka. Ba't mo pinatay ang tatay ko? Bakit hindi mo nalang pinalagpas ang lahat ng nagawa niya sa'yo? Kung ginawa mo yun, hindi sana tayo aabot sa ganito. Nang marinig ito ng nilalang, pilit itong nagdahilan pero bago pa man ito mapahaba ang aming usapan, tumarak sa kanyang likod ang buntot ng daragong pasimple kong pinasunod. Halos iangat na ng nilalang ang katawan nito sa sanga bago niya ito tuluyang pakawalan. At pagkatapos nun, bumulagta ito sa lupa. Hindi ito kaagad nakatayo, dulot sa tinamo nitong pinsala. Nung makita ko ito sa ganoong kalagayan, kaagad ko itong nilapitan at walang habas na ibinalibag sa katawan ng puno. Tinigilan ko lang ito nung magsimula na itong magsuka ng dugo. Lahat ng galit ko, ibinuhos ko sa kanya hanggang sa tuluyan ko na siyang napatay. Pero pagkatapos ng lahat ng yon, wala akong naramdamang kahit na ano. Hindi nagbago ang bigat sa puso ko at damang-dama ko pa rin ang lungkot kahit na ibigay ko na ang hustisya na hinahanap ko. Dito ko napagtanto, Pinuno, na isang mapanlinlang na bagay ang paghihiganti. Akala ko maiisaayos ko pa ang lahat, pero sa kasamaang palad, hindi na ito nangyari. Dahil pagbalik ko sa pinakamalapit na baryo,
Dito na rin nagsimula ang aking kalbaryo. Pagka-uwi ko sa amin, isinuka na ako ng aking ina. Dito na rin nalaman ng aking mga kakilala ang tungkol sa lihim na aking iniingatan. Kaya nang makita nila ako, para akong kriminal na hinabol at pinagbababato ng kahit na anong mahawakan nila. Galit na galit ako noong mga oras na yon, pero wala akong magawa. Hindi ko sila maaaring saktan dahil mahalaga ang mga taong yun para sa akin. Kaya sa bandang huli, napilitan akong magpakalayo-layo. Mahirap yun sa parte ko, pero kinaya ko. Basta ang inisip ko na lang sa mga oras na yon, malalagpasan ko ito. Lumipas ang mga taon kung saan-saan ako dinala ng kapalaran. Dito ko na rin naranasan ang pinakamasaklap na pangyayari sa aking buhay. Hindi ko na nga rin halos maisip kung papaano ko ito nalagpasan. Makailang beses ko na rin sinikap na tapusin ang lahat, pero sadyang maramot ang tadhana. Hindi ako pinagbigyan na takasan ng aking kalbaryo hanggang sa yakapin ko na ito ng buong puso. Tama kayo nang narinig. Niyakap ko ang lahat ng nangyari sa akin. Sinimulan ko ang pagbabago sa pamamagitan ng pag-alis ng bagay na nagpapasama sa akin. Akala ko tuloy-tuloy na ito, pero hindi pa pala. Dahil pagkatapos nun, binawi ng demonyo ang kalahati ng aking katawan. Nabalda ko ng husto, ilang araw na nasa tabi ng kalsada, humihingi ng tulong sa aking kapwa. May mga naawa naman pero walang balak na kupkupin ako hanggang sa may kumuha sa aking pamilya na nag-aalaga ng mga katulad ko. Tinulungan nila ako hanggang sa muli akong makalakad. At nung magkaroon na ako ng lakas, tsaka ako umalis sa poder nila. Namuhay ako ng mag-isa. Kinaharap ang lahat ng pagsubok hanggang sa narating ko ang aking kalagayan ngayong pangkasalukuyan. Sa ngayon, pinuno, natanggap ko na ang mahalagang leksyon ng buhay ko. Namumuhay na rin ako bilang isang simpleng tao kasama ang mga taong naging kaibigan ko rito sa aming lugar. Wala akong pamilya kahit may edad na, pero hindi yon importante. Sa ngayon ang mahalaga, buhay ako, may nakakain, at may mga gamit na napapakinabangan. Hanggang dito na lang ang sulat ko, pinuno. Sana magustuhan nyo ang kwento kong ito na may kaugnayan sa mutya na may kakayahang tumawag sa napakalakas na lahi ng mga darago.